Welcome to another episode of Kokusai Kitchen. Hola chica, amigo, amiga, buenos dias, la fangero, la fangera. Kokusai Kitchen. Si senyor. Oh, si senyor. Kumakain tayo ng Latino ang tignan ngayon. Oh, kasi na pagchismisan ko, chismis talaga eh, no? Oh, na luluto in daw natin ngayon ay may kinalaman sa Spanish cuisine o Spanish cuisine. Oh, baka daw ni Chan dahil ang ating special guest ngayon ay galing sa embahada ng Cuba. Wow. Dapat pala talaga mag-aaral tayo ng konting mga Spanish. Oh, kaya Kokusai, di ba? International. At siyempre, pag sinabing pag-aaral, mamaya po mga trivia at pag-uusapan natin sa itanong mo kay Onisan. Kaya tara na sa kusina, and let's start cooking! So welcome na natin ang ating guest chef today. Yes! So tawagin na natin siya, Miss Camille Onya. Wow, welcome! Welcome! Thank you for having me here. Yes! Wow, so ano ba tong specialty na nilutoy mo ngayon? Tawag dito is picadillo. Very similar siya sa torta ng Philippines. Ang difference lang niya, wala siyang potato and carrots. Ito, meron siyang olives, capers, and raisins. So, medyo konting difference dun sa original na alam natin sa Philippines, di ba? Kasi itong dish na to is originally sa Latin America. Pero in different countries, meron siya sa sarili yung version niya. Pero yung gagawin natin ngayon, Cuban version siya. Cuban version. Ang tawag sa kanya is picadillo. Cubano picadillo. Cubano picadillo. So, pangalan pa lang, parang malinamnum na lang. So, start na tayo. Okay. So, before, bago tayo mag-cut ng mga ingredients natin, mag-marinate muna tayo ng meat natin. So, we're gonna use one lemon. Kami kasi, ako, what I do para ma-extract ng maayos yung lemon, niro-roll ko siya. Mm-hmm. Instead na i-cut mo siya agad, tapos para ma-extract siya kag maayos. Para lobas lahat yung ano niya. Yung flavor niya. So, yun. I-cut natin siya in half. Tapos, basta i-drizzle lang natin yun. Drizzle yung lemon. Cut tayo ng onions and garlic. So, gagamit tayo ng 1/2 onion. So, may ano din siya, yung minced garlic din ang Oo. Trivia lang. So, pag sa culinary term, tawag namin ito is bulwa. Basta yung cut niya. So, ang technique dito is iiwan yung pinaka-root niya. Mm-hmm. Tapos, yung sa taas, ika-cut siya. Tapos, ika-cut siya ng vertical tsaka horizontal. Matagal ka na dito sa Japan? Dumating ako dito 2001. Nag-aral ka sa Philippines ng culinary. Oo, culinary. So, after makat na siya ng patayo, kahiga naman. Okay. Pero hindi siya aabot ng kitchen servers. Para mas madali siya, hindi na siya mag-take time. So, pag kinat mo siya, gamit tayo mga 3 cloves of garlic. So, different syempre yung mga Pilipino dish sa Cuban. Anong medyo difference doon? In terms of food ba? Food. Or more on spicy food, ba? Oo, mas sa Cuban kasi more on spices sila. May ibig sa gumamit ng cumin.
basta more on spices sila. Unlike sa mga Filipino, kasi mga Filipinos kaya nila kuhanin yung lasa sa salt and pepper. Pero sila kailangan ma-flavor talaga. Tsaka dun sa rice nila, meron silang tinatawag na congee, yung black rice. Ah, okay. So, marami rin silang variations ng hinihiwa na siya ng pareho ng medium curry. Kailangan isang konti para lumabas yung flavor ng garlic. Tsaka kung hindi ako nagkakat ng garlic na very neat, gusto ko medyo large na konti. Mas nalalasahan ko yung garlic kasi tsaka lumalabas yung flavor ng garlic. Ang mantika natin nagkakagising. Mga 2 to 3 tablespoons. 2 to 3 tablespoons. Kahit anong cooking oil ang pwede siya. Pero yung iba, sa mga ibang ano kasi ginagamit nila, olive oil. Mas prefer ang olive oil? Prefer ko yung cooking oil. Una-una, very affordable siya. Diba? Sa atin, diba? Kung pambahay lang naman. So, hindi naman tayo gagamit ng maraming cooking oil kasi lalabas yung oil sa meat kasi. Magiging mamantika siya pag sobrang dami. Exactly. Yan, medyo mainit yan. So, anong school sa Philippines yung... Laro yung culinary academy sa Pampanga. So, from Pampanga talaga, masasarap magluto mga taga-Pampanga, di ba? Galing, this teacher is ang... Diba? Chef, diba? Kasama ko action sa trabaho. Siya yung nagpasok. Pero mga Cuban din ang kumuha sa inyo from the Philippines or nag-apply ka? Oo, sila yung kumuha sa mami ko. Ang mami ko actually muna ako. And then the following year, ang daddy ko. Tapos the following year ako. So sunod-sunod ako. Ako, pag nag-ano ko, I start with oil. Tapos, salt. Ang reason ko naman kung bakit naglalagay ako ng salt pag nag-sosotay, para ma-activate yung flavor or ma-enhance. Ganun pa lang ano yung tutay. So, bago kayo natutunan ngayon. Tsaka mas hindi ka na mahihirapan mag-adjust low flavor. Pag ka nilagay sa kaalim mo. Umapit na kasi yung lasa niya. Masyado nang nag... na ano na... patawag dito. Yung naano sa loob na mo. Ako, inuuna ko siya kasi most often than not, pag inuuna kasi yung garlic, nauuna na luluto yung garlic. So, So, ngayon, by the time na half cook na yung onions mo, lalagay mo yung garlic. Sabay sila na luluto. Yung po ating ground beef, minarinate po yan sa lemon at saka sa black pepper. Pero pag sinabi yung picadillo, kailangan talaga beef or pwede rin siyang
alternative pig, pwede rin ang pwede, pork. Oh, pwede siya maging pork, pwede siya maging combination. Pero mas flavored kasi yung beef, diba? Mas flavored. So, Philippines yata ang gamit nila sa pork is pork. Pork, oo, pork. Yung ano yung Spanish version ng picadillo, pwede siyang ilagay sa tacos ba? Or parang yung... Actually, sa ang picadillo ng Cubans kasi, mas prefer siyang white rice. Ah, white rice. Ngayon, pag isa-serve mo siya sa isang plate, sa may portion yung... parang curry rice. Oo. Ganun ang style. Pero okay. Meron siyang egg sa taas ng rice. Ah. Parang yata siyang, mukha siyang niloko mo ko ng... Hawaii. Oo, meron din. Meron din sa mga parties kasi yung mga ibang Cubans na ano namin, sinuserve nila din. So, and lalo na pag mga ano, sa mga events, lalo na pag mga guests nila is Japanese. Ito, gusto ng mga Japanese kasi flavor food siya. Tapos, andun yung parang pambato nila na... Oo, andun kasi yung salty tsaka sourness ng olives. Andun din yung sweetness ng raisins. So, kailangan pa siyang maluto lahat bago natin i-add yung mga ingredients. So, magbabalik pa may after natin i-steamer ng mga ilang minuto, makamit na magbabalik. 5 to 10 minutes. Okay. Dito sa aking ginawan restaurant na bukod po sa Philippine foods, meron po kami mga live singer, meron po kami discount. Hanggang po makapunan, sana po makapunta kayo sa ginawan restaurant. Maraming salamat po! Babalik. Yes, mukhang okay na itong ating giniling dito. So, ayan. Check na natin. Okay na siya ngayon. Ngayon. Lagyan na natin siya ng... Lagyan muna natin yung order. Ang paalis ng... Ano niya? Medyo may amoy. Saka yung pagkakaing sa meat. Isa lang. Isa lang. Pero depende kung gaano karami kasi yun natin. Pero ngayon, dahil for family, ano yun lang. Kahit isa lang. So now, hayaan muna natin Gloria. Tapos, gagamit tayo ng, for 1 kilo of meat, 1 can of tomato sauce. Ah, okay. Mas maganda gamitin yung tomato sauce kesa sa tomatoes. Kasi mas yung juice ng kasi yeah. Tsaka yung color niya, di ba? Lagay lang natin siya.
ang flavor lang talaga niya is tomato lang. Walang soy sauce. Wala. Tsaka salt na lang. Salt and pepper. Ito siya pakukuloy rin natin siya. Pagka na rin mo sa picadillo. Parang hirap eh. Kasi sa atin, maraming iba-ibang version ng mga ganyan. Yung ibang may mga sabaw pa, napi ka rin, sweet patatas, iba-iba. So, habang iniintay natin siya, ika-cut natin yung bell pepper natin. So, kanina nag-cut na tayo ng red bell pepper. Ano rin siya? Medium green. Oo, medium green din siya. So, ika-cut natin yung green. Para medyo colorful din. Halimbawa, wala tayong olives, walang alternatiba natin pwede ilagay. Or kahit libit na lang na walang olive. Pwede siya, kaya lang, hindi na siya picadillo. Kumbaga, nag-ibang version na lang picadillo, okay. So, kailangan pag picadillo may olives. Olives talaga. Oo, olives saka caper. Pero yung iba kasi, like ako, kahit nilalagyan ko siya ng olive, hindi ko kinakain yung olive. Ah, kailangan green olives or pwede rin siya yung black. For now, yung may pinakaiba ba ng lasa yung green sa black? Mas bitter yung black kesa sa green. Kaya yung ubang sa Cuban Embassy, maraming empleyado. Filipino staff. Filipino yun yun. Tatlo lang kami. Pero yung mostly kasi Cuban sila, tsaka mga Japanese. So pinag-aralan nyo talaga yung Cuban cuisine or hindi, actually si Mama. Ah! Tinuro sa'yo? Mama talaga yung chef din. Oo, siya yung nauna. So, habang ibayin na lang muna natin siya kumulo ulit. Tapos, lalagay natin the rest ng ingredients. So, okay. Po'y magbabalik ulit para po sa remaining ingredients natin. Sa mga bata kasi medyo patamis siya. Pero mas masarap siya kung may maangkot. Or hindi din.
Bali, ang nagbabangkong niya kasi na yung... Ang pinaka-flavor kasi nito, yung sweet at saka sourness ng raisins at saka ng, ano, ng olive. So, hintayin na lang natin siyang masimmer. Simmer natin siya mga 5 minutes para lang maluto yung, ano, yung huling ingredients na nalagay natin. Ayan. So, hintayin natin siyang maluto ng mga 5 to 10 minutes. So, pero na tayong pinch prata ko nandito. Pinch na natin. Instant. Wow, yan. Yes. So, i-garnish natin yung the rest ng bell pepper. So, ito yung itsura niya pag naluto siya. Christmas. Oh, Christmas niya. Yeah. So, yan na yung finish pa. So, mamaya titigman natin yan, syempre. So, pagbabalik namin. Na isa sa may pinakamatanda at may pinakamalaking industriya ng pelikula. May 7 o higit pang pelikulang Hapon ang pinalalabas sa mga sinihan kada buwan. At dito sa Itanong Mo Kay Onisan, ating sisilipin ang ebolusyon ng pelikulang Hapon. Noong dekada 50 ang simula ng pagdating ng telebisyon sa Japan. Kasabay rin ito ang pagkapanganak ng industriya ng anime at manga. Dito rin nagsimula makilala ang mga sopistikadong Japanese movies na gawa ni Akira Kurosawa. Si Akira Kurosawa o kilala rin as The Emperor, ang kauna-unahang direktor na nagpakilala sa ibang bansa ng Japanese film simula pa noong 1950s. Ang Rashomon na nanalo ng Oscar Best Foreign Film noong 1951 at Seven Samurai ay ilan lamang sa kanyang ginawang pelikula na tumatak talaga sa international scene. Ang mga storyline at setting ng pelikula ay patungkol sa Edo period na kinabibilangan ng mga samurai o mas kilala bilang Jidaegeki films. Pinigyan ng Oscars Academy Award si Kurosawa noong 1990. Ang mga sikat na direktor tulad na Robert Altman,
Steven Spielberg, George Lucas, Martin Scorsese at John Milius ay ilan lamang sa mga tagahanga ni Kurosawa. Noong 1954 ay nagsimula ring sumikat ang mga kaiju films or film with monsters. Ang mapanirang creature tulad ni Godzilla ay tila naging hit na hit sa pinalakang dubbing ng mga Hapon. At di nagtagal ay nasundan pa ito ng ibang giant monsters ni Nagamera, Mothra at King Ghidorah. Oo, sila ang mga kadalasang makikita mong kalaban ni Ultraman na sumikat naman noong early 60s. Sinasabi ang dekada 50 ay ang golden age ng film industry ng Japan. E kung ganun, paano naman sila napunta sa mga experimental movies at pink films ang mga filmmakers? Noong dekada 60 ay nagsimulang lumabas ang mga Japanese New Wave Cinema. Ito ay ang mga pelikula na humihiwalay sa mga klasikal at traditional na Japanese movie. Dito rin nagsimula ang tema na tinuturing na tabu, katulad ng sexual violence, racism, at political radicalness. Dito rin nag-umpisa gumamit ng mga unorthodox editing strategies at shock effects sa mga pelikula. Noong 70s naman ay bumaba ang manonood ng pelikula dahil sa kasikatan ng telebisyon. Kaya naman naglabas ng mga high-budgeted films ang Kadokawa Pictures, upang muling mapukaw ang mga tao na muling manood sa sinihan. Ito rin ang panahon ng pag-usbong ng mga Yakuza films at Pink films na nagbingi daan sa mga independent filmmakers. Lumutang rin sa takiliyang isa sa pinakasikat at may pinakakarismatic sa fictional character series ng Japan na Tora-san sa pelikulang Otoko wa Tsurayo. Kung may kinalaman ng kompetisyon at budget para makagawa ng isang dekalidad na pelikula, paano na kaya ang Pilipinas? Eh kung gumawa na rin kaya tayo ng sarili nating anime at manga, sa tingin nyo? Noong dekada 80 at 90 ay ang pagsikat naman sa international scene ng mga anime at manga movie. Lumabas ang pangalan ni Akira Toriyama na siyang gumawa ng Dr. Slump at ang worldwide known na Dragon Ball. Hindi rin maaaring maiwan ang pangalan ni Hayao Miyazaki na gumawa ng box office hit film na Sento Chihiro no Kamikushi o sa Ingles ay Spirited Away. Nagsimula ring magmarka sa larangan ng direksyon si Kitano Takeshi o mas kilala bilang Beat Takeshi sa kanyang successful film na Kikujiro. Sa patuloy na pagdami ng mga pirated DVDs at downloadable movies sa internet, ang merkado ng pelikulang Hapon ay patuloy pa rin lumalawak. Ito ay nagpapakita na ang lingwahe ay hindi balakid sa pangunlad na sine. Yes! Babalik para matikman na natin sa special picadillo. So, ibig sabihin, eh, lalasapin na natin ang pinakamasarap na luto ni Camille. Ayan. Sige, ipan na natin. Ipan yun. Masarap talaga yun sa white rice. Mayan ako, yari yan, boss. Makabaunin mo ba yan? Sa box. Box studio yan. Tapos yan mamaya. Take out. Very colorful pa. So habang tinitikman namin, Camille, paano kung gusto naman nila matikman yung mga niluluto mo food? Sa pa pwedeng makontak? Pwede akong tumagin sa 090-6483-7961. Yan. Saka ang pa-promote mo to, di ba? Oo. Toasted pastillas ba to? Oo. Ano siya? From Philippines siya. Mm-hmm. Pwede ka rin kontakin yung number. Oo, that same number. Ibig sabihin yung pastillas pala pwedeng i-toast talaga. Pwede. Kasi yeah, pagpastillas, di ba, nakabalik ano yan. Ano siya yung milky lang? Sarap pala yan. Oo nga eh. Tiguan natin. Sabay-sabay ha. Arakimasu! Ating lasapin ang pinakamasarap.
Muy rico, delicioso! Mapapa-spandol ka lang. Sarap-sarap nyo na naman. Sarap ba? Sarap na ito sa rice. Sarap na ito sa rice. Okay, yung lasa niya parang... yung parang may asim siya na dito. Kaya parang... yung asim nga ng olive, then yung sweetness ng raisins na napaghalo. Napaghalo yung lasa ng karne. Sarap pa pala mo sa tinapay. Sarap pa pala mo sa pantisal. Kahit saan bagay pwede. Ito. Then, sarap, oishi. Kahit kainin mo lang siya ng ito or may kain, no? So, nagpapasalamat kami sa inyo. Sa iyo, Miss Camille. Pagturo mo sa amin ng picadillo. So, sa mga susunod pa namin mga episode. Abangan niyo po kami. Nagpapasalamat po kami sa mga nanonood. At muli niyo kaming abangan pa uli sa susunod na Sabado dito lang sa Kokusai Kitchen!